<laughs> <laughs> mga bossing, nabubuhayan na naman po ng loob si Pastor Pulburon. Nang uuto na din po kagaya ni Maharlika. <laughs> Gago! Hi, nako po. Magandang um, umaga. No? Umaga pa din po sa inyong lahat. Alas 11.01 ng umaga dito sa... Pilipinas, ayan, Webe Santo mga kababayan. Eh, sabi ko dapat hindi na ako mag-vlog ngayon eh. Dahil nga Webe Santo, Biyernes Santo, o sa Sabado na tayo magbablog or linggo. Pero siyempre, itong mga to hindi naman din po mapigil eh. So, eh, ano magagawa natin? Eh, di sagutin na din po yung kanilang mga sinasabi laban po sa ating Pangulo, mga kababayan. Pero kung bago po kayo, eh, ito, ayaw, na. ayaw, ayaw, ayaw kong sabihin to. Kaya lang po, mga kababayan. Kapag parang, kapag ka-vlogger ka, parang tumatak na sa utak mo yung, pero kung bago ka pa lang dito sa ating channel, please don't forget to subscribe, like, and share. <laughs> Nabubwisit ako sabihin yan, mga kababayan. Pinipilit kong ibahin para hindi maging pareho do sa iba. Parang nagiging ano na kami, parang nagiging echo na kami lahat, no, mga vloggers. Kung, kaya, pero kung bago pa lang po kayo dito sa ating channel, no, pinipilit kong baguhin eh. Pero wala, kapag ka na, tuloy-tuloy na po mga bossing eh. Oh, pero kung ngayon pa lang po kayo, no, napadpad dito sa ating channel, eh, isubscribe subscribe na po 'yan, mga boss. Para lagi po kayong updated sa mga talakaying um politika, mga bossing. At para din upgraded up ano? ano? Para din po kayo laging uh, updated, no? Doon sa mga kumakalaban sa ating presidente at sa gobyerno ng Pilipinas, mga boss. Chief Amo, sir. So, meron tayong mga pag-uusapan dito, mga mga kababayan. Pero Sabi ko nga, no? suportahan natin yung Boyet Antonio Jr. vlog, mga bossing. Tandaan nyo na lang po, ano, Boyet Antonio Jr. vlog. Dahil uh, isa din po siya no, na depender na nagtatanggol sa ating gobyerno. Eh, kapag ka naman po mga kababayan, maayos ang gobyerno natin, dapat tuloy-tuloy ang suporta natin. Hindi po pwede yung um, uh, wala naman kayo nakikitang mali. Ginagawa nyo ng mali ang ating um, gobyerno mali yun. no? Mali po yon mga kababayan. So, mga topic natin. Trillianes. Trillianes, nagmumukha ng Nostradamus ngayon, mga kababayan. Ano? Mamaya, um, pag-uusapan natin yan kung bakit natin nasabi na nagmumukha ng Nostradamus. Pangalawa, oh, nagtaksil nga po ba si Pangulong, dating Pangulong Duterte sa bansang Pilipinas? dahil po dito sa gentleman's agreement na sinasabi <clears throat> no ni Harry Roque. Yan. Pangatlo mga kababayan, ito kilala niyo naman po no kung lagi kayo dito sa ating channel, kilala niyo naman si General Pulburon. 'Di ba? nag uh, style na din po. Tapos ay eh, basta, ito, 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 yung papakita ko sa inyo, yan, yung re natin. Pangalan ng kanyang blog The General's View, ano view viewpoint o kaya parang point of view no the general's viewpoint o point of view mga kababayan re-reaction na natin niya si General Polbs no at pang-apat oh Pastor Rotot ay Pastor Rotot Pastor sabi ng mga vlogger no na DDS kakasuhan daw po si Risa Ontiveros ayan ang naririnig ko mga bossing at pang-lima damay si PBBM sa war on drugs na ginagawa doon sa ano mga kababayan sa sa Dabaw no ipapaliwanag ko po sa si inyo kung bakit damay po si Pangulong Bongbong Marcos do sa ginagawa nilang war on drugs nakakalungkot pito agad ang tegi no papaliwanag natin yan okay so dumako tayo doon sa una mga kababayan Eto po, si Trillanes, nag-aala Nostradamus ngayon po, mga kababayan. Bakit nasabi ni Mark Ramos na Nostradamus? Kung inyo po matatandaan, mga bossing, dati tinatawag natin kung ano-anong tawag natin kay um, dating Senador Trillanes, mga kababayan, ano? Nandiyan yung tawagin natin na Trililing, nandiyan yung tawagin natin na um, Sundalong Kanin, mga kababayan. Oh. Pero, Noong panahon po na nanunungkulan si dating Pangulong Rodrigo Duterte, banatan silang dalawa eh. Kabit-kabila po mga bossing eh. Tayo naman. Oh, yan na naman. Si Trililing na naman. Ganito, ganyan. No? Um, tawag dito. Wala nang masabing maganda yan. Porkit, kasi dilawan. Ganyan. Kasi pink Yan si Trililing na ganyan. Ganito. So ngayon, mga kababayan, yung batuhan nilang ganon, ng mga kani-kanilang um, pagbibintang mga kababayan, napapansin ko po unti-unti po no na na kumbaga nagkakatotoo yung mga sinasabi ni Senator Antonio Trillanes mga kababayan. Nung una, eto, umpisa, kung hindi niyo natat kung matatandaan niyo po mga bossing, di ba? Nung umpisa, yan si Trillanes, balik-balik um, yan sa China pabalik-balik yan sa China, nakikipag-usap ng secret. No? Doon kayla Xi Jinping. Oh, yun yung bato ni dating Pangulong Duterte. Mga kababayan, bumare-rest back naman si Senator Antonio Trillanes. Eh si Pangulong Duterte, siya yung ganito. Ay, hindi pala tinatawag na Pangulo ni Senator Trillanes si dating Pangulong Duterte. Eh, si Duterte, sila yung ganito, ganyan. Tapos ibibintang sa iba yung ginagawa. So ngayon, isa to, no, mga kababayan, sa nakikita natin na yung mga sinasabi dati ni Senator Antonio Trillanes, mga kababayan, unti-unting nagkakatotoo. So ngayon po, diyan sa West Philippine Sea, mga bossing, ibinintang nila, eh, no, ibinenta na ni Trillanes 'yan. Oh, kaya pabalik-balik 'yan. Ngayon, ang lumalabas po, mga kababayan, no? ang napapansin ng taong bayan ngayon at lumalabas sa mga balita ngayon, mga bossing, eh si dating Pangulong Duterte, no? Ito po ay mayroong um, karagdagang patunay, no? Nung nagsalita si um, dating spokesperson ni PRRD, ni FPRRD, na si Harry Roque. Ang dada kasi ni Harry Roque. Lagot siguro to si Harry Roque. <laughs> ang daldal -dal mo, hindi ka naka... Alam niyo po mga kababayan, nakikita ko si si Spokes Harry Roque, dating spokesperson, hindi po nakakatulong doon sa kung ano man yung agenda po ng mga Duterte, mga kababayan. Hindi po nakakatulong bagkos parang siya pa po mismo yung nagpapalubog. Hindi kaya Trojan horse to do sa kabilang kampo, mga bossing. No? So ibinintang dati kay Senator Trillanes na oh si Trillanes pabalik-balik ng China yan ibinebenta ang ano West Philippines Sea. Pero nung nalaman po natin sa mga balita at mismo sa bibig na po no, ni spokesperson, dating um, spokes ni PRRD, no, na sila po pala, no, si dating Pangulo po pala, yung merong um, gentleman's agreement, mga kababayan. Sabi ni Harry Roque, eh. hindi daw po ito secret deal. No? Kaya lang bakit ngayon lang parang na, ngayon lang natin narinig mga kababayan. Bakit parang ngayon lang po lumalabas sa mga news <coughs> kung hindi secret deal. Eh tayo naman po eh nagtatanong lang. 'Di ba? Mga bossing, yung mga bank account, bank account, oh, naipaliwanag din sa <laughs> sabi ni Jing Panganiban, Am palaya ka." Hindi, ano, um ang ulam namin ngayon, ang nilut ang niluto ko po ito, ayan. Nasa lamesa kasi ako at tatanggalin ko din ang palaya. Hindi ang palaya ulam na. Oh, ayan. Uh, binili ko to sa palengke ng Marikina, yung ano, yan oh, yan oh. oh longganisa ulam namin. Tapos, eh typical na Pilipino, mga kababayan, natatandaan niyo kahapon, yung ulam namin, uh, sinigang na baka, o oh, yun yung sabaw. 'Di ba? Yun yung sabaw. Oh. Sabaw ng sinigang na baka kanin tapos on the side eh, eh etong ano etong longganisa oh yan hindi hindi ang palaya yung ulam namin at saka hindi kami magiging ang palaya kasi etong mga sinasabi namin dito sa aming vlog mga kababayan eh mismo napapanood nyo na no sa mga balita mga kababayan do sa mga bal sa balita na ano ha sa balita ng mga GMA mga UNTV yung may mga prangkisa pa Okay, hindi hindi do sa balita ng mga magiging vlogger na legit vlogger na. Okay? So hindi kami ang palaya dito. Um longganisa ang ulam namin dito. Sabi ni Ano ba, feeling pogi ka, banateras topic mo para may troll kayo. Ano? Hindi ko maintindihan tong sinasabi mo. Feeling pogi eh as sinasabi ko nga dito sa mga viewers dito, walang magta walang mag-aano ng pogi pogi eh. Oo. Oh, ikaw lang nakaisip niyan. Ano? Ikaw, <laughs> kung ano-ano pinapasok mo. Galit, G na G ka na ba? Oy, Jing, baka mamaya naman ha. Ako pa maging kasalanan ng pag, uh, pagkategi mo dyan sa kinauupuan mo. Baka tumataas na yung alta presyon mo. Eh, kailangan meron kang ano dyan. Meron kang tabletas. Para kapag kayong medyo talagang G na G ka na sa akin. Mahaba pa tong vlog na to. kaumpisa lang o 10 minutes pa lang. No, baka pag umabot ka ng 50 minutes, eh baka tegi ka na diyan, nakaganon ka na, ka na ano sa galit. Hinayupak tong Mark Ramos na. Oh, baka ganon ka na. <laughs> Kaya ang gawin mo, kunin mo yung pampakalma mo, ilagay mo sa gilid mo habang pinapanood mo si Mark Ramos. Okay? Hab dahil ito, mga kababayan, hango po at base po sa mga balita ng mga lehitimong mga tagapaghatid ng balita, hindi yung doon sa mga mawawalan na at matatanggal na ng tuluyan yung kanilang prangkisa. Okay? Masakit to. Masakit na masakit to. Hindi kagaya nung banateros mo, ay eh, kapag kabinanatan sila, babanat ng ano. Eh, hey, ano yan? Um, ganito. Babanat nung ano, um, tipo bang hindi do sa topic, ang banat sa'yo, direkta sa'yo, eh, yung pagkatao mo. <laughs> Ganon kayo doon, di ba? Ganon kayo. Uh, next, mga kababayan, ituloy natin to. Masakit-sakit pa to, ano, Jing? Mahaba-haba pa to. Okay? Dahil ito, mga binabalita doon sa talagang legit na tagapagbalita. So, nasa na tayo? O, oh, yan nga, mga kababayan. So, ngayon, sino po ngayon, no? Ang nakikita niyong lumalabas yung mga katotohanan na sinasabi. Mga kababayan, hindi pwedeng pabanguto ni Senator Trillanes, mga kababayan. Dahil ito po, yung mga salita no, na narinig natin, mga kababayan, eh yan po, eh binigkas na at sinabi at lumabas sa bibig ni dating um, Senador Trillanes six months, at ah, six years ago na, mahigit six years na, mag eight years na o seven years, mga kababayan. Seven years na, no, mga bossing. So kaya hindi pwedeng sabihin, oh, si Sentry nagpapabangho ngayon. Ngayon, kaya bumabalik, no? Kaya nai interview kaliwat kanan ang interview ni Senator Trillanes ngayon, mga kababayan. Bakit? Yung mga sinabi niya, seven years ago, oh, six years ago, hindi ko kabisado ko, ilat taon na yun, nakalipas eh. Eight years ago, ngayon po, no? nagsisilabasan mga kababayan. Ako, lagi ko tinatawag na sundalong kanin dati yan. Lagi kong sinatawag na trililing yan. Hindi nga lang sa vlog ko, mga kababayan. Pero, just ko naman po, mga kababayan, kitang-kita na natin, no? nasa mga mata na natin, nasa mga balita na, Naka, na yung, ano, yung mga patunay, bakit pa tayo magbubulag-bulagan? Bakit pa tayo nagbubulag-bulagan? Ako po naniniwala ako kaya yung subscribers natin, although patuloy po tayo ah um, huminto tayo walong buwan o oh, isang taon din yata tayong huminto eh. Mga eh. Ako po naniniwala ako kaya pataas ng pataas yung bilang ng subscribers natin mga bossing. Dahil dun sa pag analisa natin na hindi tayo nagiging bulag eh. No? Hindi tayo nagiging, uh, hindi natin ina-idolize yung mga politiko. Kapag kami nakita tayo, oops, wait, teka lang, mali na yun ah. Eh magsasalita tayo, mga kababayan. Kaya lang, yung iba, lalo na sa DDS, nakita na nila, narinig na nila, na ang dating Pangulong Duterte, o oh, sinabi, nagdudurog si PBBM, binawi. Tapos nagdudurog ulit, tapos binawi na naman. Laban-bawi na. Tapos, ay, nako. Ngayon, nagiging katawa-tawa kayo dyan. Di po ba? Dito sa vlog natin, mga kababayan, pag pag, yun ang kagandahan, no? Nang walang nagbabayad sa'yo, wala kang natatanggap na kahit ano. Kahit sino pwede mong ano eh, batikusin eh. Mga kababayan, pag nakita mo talagang mali, oh, pwede kang bumatikos. Pero paano kung ganito? oo oh, Kunyari, mga bossing, binayaran ako. Eh nakakita ako ng mali do sa tao na yon. Ngayon, hinihinga nyo ako ng opinion. Boss Mark, ano opinion mo dito sa ganitong tao na to? Ano masasabi mo? Kasi binabati ko siya. It's either hindi ko i-vlog yan, no? dahil binabayaran niya ako, or i-depensa ko siya. Which is mahirap. Mga kababayan, napakahirap po nun. Makikita nyo yan. Hindi ako magsasabi kung sino yung mga, na mga uh, may bayad na mga vloggers. Pero, pero mararamdaman nyo po yan. Yung mga malina na, no, sinusubukan pa din nilang itwist. Yung mga kumpleto na ebidensya dun sa kabila, sinusubukan pa din nilang uh, maging lawyer doon sa nagbabayad sa kanila. Ganun lang po yun. Be a righteous man like the kakamping at dilawan for them what is right is right and what is wrong sabi ni Mamerto Mike bayad ka naman talaga sininyo bossing mo <laughs> sininyo ang bossing ko baka ako pa magpakain kay ninyo barsaga actually <laughs> hayop si si Jing Panganiban An ang tindi ng ano siguro nakita po ni Jing Panganiban no Jing, sa susunod pag nag-comment ka, palitan mo yung pangalan mo. Naka, nagiging kahiya-hiya yung pangalan mo diyan. Ano? Mamaya i-search nila sa Facebook yung pangalan mo. Ikaw pala si Jing ah. Ikaw pala yung e engot diyan sa comment section ni Mike Ramos. susunod, magtago ka naman. No, wag mong ibalandra yung Jing Panganiba na pangalan na yan. No? Hindi naman sa pangmamaliit kay Ninyo Barsaga. Kaibigan natin niya mga kababayan, no? Um, natutuwa ako nakapagkasama namin si Ninyo Barsaga, mga bossing. Napaka-cool na tao niyan. Pero yung sasabihin mo, bossing ko, si Ninyo Barsaga, hindi ko naman minamaliit si kaibigang Ninyo. <laughs> baka ako pa magpakain kay Ninyo. Na baka ako palagi ang manlibre kay Ninyo. <laughs> Para masabi mo na bossing ko si Ninyo. Parang ba? Ay, nako. Ay, shout out kay um, Cap Ninyo Barsaga. <laughs> Boss pala kita, uh, Cap Ninyo. So dumako tayo sa pangalawa mga kababayan no? Dito. Dito sa pangalawang topic natin, mga boss, ay Jing, comment ka nga ng 1 jan, 1, 2 o 3 o kahit ano, kahit tuldok lang. Masigurado lang namin na hindi ka pa nangingisay diyan. No, mahaba-haba pa to, unang topic pa lang, no? Comment ka kahit tuldok, okay na 'yon, walang problema sa amin. Basta uh, malaman namin na ikaw ay okay pa diyan. Okay? So ngayon, pangalawang topic natin tatanungin ko muna kayo, no? Kayo diyan sa comment section. Yang comment section natin, mga kababayan, lahat po, no? Eh nakakapag diyan kahit dilawan, kahit uh, DDS, kahit mga kakampings, nakakapag-comment diyan sa comment section. Walang sinasala diyan, mga bossing. Okay? Oh, sabi nila, um, sabi ni Rene Nino Barsaga is brutally honest man. Oh. Lahat nakakakomento diyan. Ano sa tingin nyo, mga kababayan? No? Si PRRD kaya po ay nagtaksil talaga sa bayan natin? Yan ang tanong ko muna sa inyo bago tayo magkomento, mga bossing. No? Naka-live pala si Boss Mike Cervera. Boss Mike! Shout out! Ma'am Jocelyn Herrera! <clears throat> Sorry ha, hindi ko kayo nakikita. Oo nga, walang binabayaran si Ninyo na vlogger. Baka sabihin mo, Gina, pati si Mike Cervera at Takeru Miyamoto ay binabayaran din ni Ninyo Barsaga. Ayan na si Mikay, oh. Mikay, salamat sa message. Ang ganda naman ito si Mikay. Oh, salamat sa message mo ha. Um, kanina may message niya ako. Oy, ingat ka. Ganyan. Okay? So ngayon mga kababayan, ganito. Nagtaksil kaya, no? Si PRRD doon sa nakikita natin mga bossing. So ano sa tingin niyo? Ako kasi mga kababayan, yung gentleman's agreement, kung sakali na ito ay totoo mga bossing, Lagi ko sinasabi yan kung ito ay totoo ha. Yung gentleman's agreement, mga kababayan. Kung sakali na ito ay totoo, luging-lugi tayo doon, mga bossing. Biru mo sariling barko natin. BRP Sierra Madre, mga bossing. Na nandun mismo ka isa, -isa no? Nabantay natin, mga kababayan. Oh. Kaisa-isang mga bantay natin sa BRP Sierra Madre, mga kababayan. Ano po ano yung ano nila? Pagkain at tubig lang ang ubra? Mga bossing? Pagkain at tubig lang ang ubra? So, paano yun, mga bossing? Kapag ka po sira na yung barko, lusaw na, dahil sa hindi pinayagan, no? hindi pinapayagan, dahil doon sa gentleman's agreement, ano na lang mangyayari doon? Mawawala na po yung nag-iisang bantay natin? Ganun po ba yun, mga kababayan? No? So sa akin, luging-lugi. Mga boss, luging-lugi tayo, mga kababayan. At isa pa, oh. Syempre, sila pwedeng magtayo ng mga estruktura. Tayo hindi. Ano ibig sabihin nun? Ano ibig sabihin nun? Kalina, kanila na 'yon. No? O sige, ganito, agree tayo, mag-agreement tayo, no? um uh, habang dinidinig pero panalo na tayo diyan mga kababayan eh. Habang dinidinig mga kababayan, oh. Eh, may pag-asa pa din ng Pilipinas. Kaya lang hindi niyo pwedeng i-repair yung inyong barko. Hindi niyo pwedeng i-repair yung inyong barko. agang sa mawala, malusaw na lang po mga bossing. 'Di ba? So, yun pa lang po mga kababayan. Ramdam ko na, wait lang. Wait lang. Sabi ni Roque, hindi daw secret deal. No? Sabi ni Jay Guevara, ewan ko, uh, siguro vlogger to sa kabila. Next target ko to. Putek na yan. Kung titignan mo yung itsura mo sa itsura ko, tapos kung titignan mo, <laughs> wag na, boss, wag na. Ha? Wag mo subukan. No? Dahil kung medyo mag-a-ad hominem ka, sa vlog sa sa vlog mo, huwag mo subukan. Huwag na huwag mo subukan. Um, medyo ano, um malayo eh. Itsura pa lang, malayo na. Pangalawa, kung argumento at argumento, wala. Baka hindi umabot. Okay? Baka hindi umabot. So ngayon, malulusaw yung barko. Ganun na lang po yon Ganun na lang po ba yon sabi ko, paano pagdating ng panahon, wala na tayong bantay dun. Kanila na yun. Mga kababayan. Kanila na yun. Nako, nako po, sabi. wag mo din susubukan. Yung mga bossing mo nga, binabanatan ko eh. Oo. Yung mga bossing mo mga binabanatan ko, kahit pa paano, may itsura yun ah. Kahit pa paano naman, eh, matatalino yung kahit pa paano. Ikaw pa kaya, Ega. <laughs> pag ngangit, ngangit lang. Okay? Pagka hindi bagay sa political blogging, wag ipilit. Okay? Wag ipilit pag hindi bagay sa political blogging. Pag mababa yung argumento, wag ipilit. Okay? Pag yung tipong pang motoblog, motoblog, okay ka na dun. Pero yung sasabihin mo, pupunta ka ng moto, uh, political blogging kasi wala ka mapuntahan, wag. Mahirap dito, bata. No? Mahirap dito. Hindi mo kakayanin dito. Mababash at mababash ka lang. Dahil pag yung mga Duterte supporter mo, naramdaman, bata, no? Pagyang mga Duterte supporter mo, naramdaman na aanga-anga ka na magpaliwanag doon sa mga vlog mo, wala ka. Iiwanan ka din yan. Pang itbulaga ka lang daw, sabi. Oh. <laughs> sabi si Switch Talk. <laughs> Diyan ka na lang! Huwag ka makilam sa politika. Mahirap dito, bata. Ang hirap dito. Hindi mo kaya dito. no? Hindi sa dini-discourage kita. Ituloy mo yung pagbablog mo pero dito sa politika, papasok ka ng nongga-nongga lang. Tapos, dahil, oh, si Banat Bay. Eh, tirador ni Banat Bay yan. Eh, bukat tirador naman talaga yung tsura, eh. Yung... Kung tatakuti mo kami, no? no, kami matetegi or something na banatan kayo, hindi kami natatakot dyan. No? Hindi kami natatakot dyan. Okay? So, sabi mo nga, oh, sige, um, ano masasabi mo? Jay, ano masasabi mo doon sa pabago-bago pa na sinasabi ni PRRD? Ano masasabi mo dito? 224 subscriber ang subscriber ni Jay Guevara and equal sa 158 ni Mark Ramos. Ayan. Eh, totoo naman po yan. Kung mataasan ang subscriber niya, hindi pa din uubra dito yan, mga kababayan. Kung natatandaan nyo, isang taon na akong huminto sa pagbablog, kahit nasabihin mo, no? Kahit sabihin mo 224, um, hindi uubra yan sa political vlogging. Hindi uubra yan. <laughs> na, napadaan ka pa dito. Akala mo makaka, makaka-score ka dito, ha? Ah. Oo. Oh. So ngayon, mga boss, pangatlo tayo. O oh, eto, siguro mga kasamahan din nila to. Si General Pulboron, mga kababayan. Si General Pulboron, mga boss, eto. Ano ba yun? Uh, tirador ni Banat Bay? Banat Bay, ba't? <laughs> mga DDS, Kunyari, kukuha kayo ng pantapat sa akin. No? Tapos, tingin ninyo, mag ad mag ad hominem. Babanat sa itsura ko. Kailangan naman, kahit pa paano, tumapat naman. No? Sa pag-explain ng mga argumento, kailangan naman tumapat din. E pag ngangit na, ilalaban, ilalaban nyo sa akin. Pag ngangit na, tapos obob pa, o tapos, ano sabi? Boss Mark, pag nag-live yan, 45 minutes. Ano? Boss Mark, pag nag-live yan, 45 minutes. Sasayaw-sayaw muna yan para magkaroon ng viewers. 45 minutes? Aabangan mo pa yon 45 minutes? Grabe ah. Para sa views lang ba? Boss, sa kanal. Diyan ka pa? Para sa views lang ba? 45 minutes, gaganon-ganon. Sasayaw-sayaw muna. Dito sa atin, mga kababayan, pagsalpak nung live, one minute pa lang, tinatry ko na na yung mga ano natin, topic natin. Pero kung ganon, 45 minutes, tatlong oras, tapos 20,000 20, view, thousand viewers, 30,000 viewers, <laughs> ay, ay, ay. Ako po. lang topic natin, si General Pulboron, mga kababayan. Uy, gag, gag si ito, si Jericho. Jay Guevara TV, ang dugyot na scammer ng OFW, pati estudyante, inuutangan ng pang-inom. Kilalang kilala nyo na to ah. Oh, kilalang kilala nyo to, mga kababayan. <laughs> ay, ay, sorry, sorry, sorry. Asan ba yan? One, uh, one kauton. Salamat po sa inyong uh, super sticker. So, itong si General Pulboron, mga kababayan. Simula po nung nakasuhan si General Pulboron, mga boss, no? Tumamlay na. Ngayon, medyo nagbabalik with the with the General's Viewpoint Channel. Ayan. General's Viewpoint Channel daw po, mga kababayan. Point of view ng General. So ngayon, may itinapik si General dito. Ayan. No? May itinapik si General Pulboron dito. Nakalagay dito, PBBM video message. Huwag panoorin. Sure, kahit matanda si General Pulboron, medyo may itsura kaysa doon sa pumasok na ano. Oh? No? PBBM video message. Huwag panoorin. Sure, madismaya kayo. Ayan. Nadidismaya daw tayo, mga kababayan. Alam nyo, sa vlogging, style po sa vlogging, yung tipong, wag nyong panoorin, wag mong i-click. Yun, yung may mga napapanood kayo, mga kababayan, doon sa, sa ba Sa mga video, kunyari yung mga just for fun, just for lap, mga kababayan, ano, may napapanood po kayo doon na wag buksan. Pero tayo, pilit natin binubuksan. O, no? yung mga pa-clickbait, clickbait na yan sa, sa atin mga kababayan, ano din po tayo? Um, honest tayo. Ginagawa natin yan. Part ng vlogging yan mga kababayan. Miski po yung mga um, yung magiging vlogger o matatanggalan na ng tuluyan ng ano? Matatanggalan na ng tuluyan yung prangkisa. SMNI vlog! Oh. Miski po yan. Mga nagki-clickbait po yan. Miski GMA, mga nagki-clickbait yan. So ang pa-clickbait ni General Pulboron, PBBM video message. Linagay niya yung video, ano? Kasi, oh, video naman talaga. Huwag panoorin. Sure, madismaya ka. <laughs> General Pulbs! Oh. Yung pinapaliwanag dito ni General Pulburon, yung video na ipe-play niya, mga kababayan. At ipe-play din natin, pero ipaparinig ko lang po sa inyo. Eto po, ah. paking, paking pakinggan niyo po. Presidente, bakit ganito siya recorded message, bakit ganito ang kanyang pagsasalita? Let me Sakai. Uh, what we have, what we have done is we will continue delivering Sakai. But what are we? What we are going? We are going to stop the um, delivering Sakai in MRT 3. We will transfer the delivering Sakai to students. Uh, sorry, I keep using this wrong. Uh, we are. So mga kababayan, hindi ko sasabihin edited or whatever. Hindi ko sure kung edited or whatever. Pero ang paliwanag ko dyan, mga kababayan, si PBBM, kumbaga hindi niya maituloy-tuloy yung kanyang sinasabi. No? Um, siguro yung mama, hindi pa nakakapag-almusal or kulang pa sa, oh, gutom na din. Dumadating tayo sa puntong ganyan. Tao din yung, ta tao din yung presidente natin, mga kababayan. No? Kung nauutal, kung pahintuhin to o talagang hindi makapag-isip ng maayos habang nando sa sa speech, mga bossing, ano ano big deal dun? Ibig sabihin, nagdudurog na? Mga kababayan? Ibig sabihin, nagdudroga na? Habang siya ay nanunungkulan? Mga bossing? Ako po, laking tundo. Mga boss. Ako, laking tundo. Pinanganak ako sa Corner ng Pacheco at Pitong Gatang. Mga bossing. Araw-araw naming mga kasama nung bata kami. Mga nagdudarog. Mga boss. Meron din siyempre mga maayos, matitino, mga kababayan. So, mapapansin mo doon yung matitino, nauutal eh. Yung mga matitino, eh, medyo binsan nabablanko eh. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, 365 days. Oh, time is 6 years. Imposible po na walang ganyang moment ang ating Pangulo. No? Imposible walang ganyang moment ang ating Pangulo. Ano? Araw-araw kailangan perfect ang Pangulo? Kaya ako naman po nasabi na nag-aalama ka, no? Buti sa alam harlik ka, maganda itsura. Ito, ito si J.G. Guevara nung pagkita ko ng picture. <laughs> Hindi pang political vlogging. Ano? Boss, alam mo mas oo, oh, sorry ah. Boss, alam mo, mas okay ka, mas magiging artista ka. Oh. Kulang ang komedyante natin sa mga artista ngayon. Madami nang na mga na tegi. Tegu na sila babalu. Tegi na. Kulang. Oh. Sa political blogging. Sensya na ha. Ah. Itura pa lang, hindi na pang political blogging eh. Comedy. Ayan yang subscriber mo na 224, baka mas tumaas pa yan. Okay, pero dito wag mo ipilit yung sarili mo. Mahirap dito. No? So ngayon, si General Pobs, nag-aalam maharli Kung natatandaan nyo po mga kababayan, yung ano ba to? Yung maharli ka kay, kay Mel Cades Robles. Mel Robles yung pagbati ng ating First Lady Lisa Marcos, mga boss, no? Yung pagbati ng ating First Lady Lisa Marcos, Kemel Cades Robles, ginawan nila ng paraan upang masabi nila na ito daw po ay mensahe at pagpapakita na si First Lady daw po, mga kababayan, ay kakuntya ba ng PCSO? So ngayon, kung pagtutugmain mo, pag uh, anuhin mo, yung kanilang dalawang um, si General Pulburon at si Maharlika, sabi ko, puro mabababaw yung ano nito. Puro mabababaw yung dahilan nito, mga kababayan. no, Nagpapatunay lang po yan na nai-enjoy nila ang YouTube at ang kinikita sa YouTube mga bossing. no? Kasi ganyan yan eh. Ipipilit at ipipilit mo kapag kawala kang content, ipipilit mo na magkaroon ka ng content. Mga kababayan. No? Para masabi mo na yung araw na yon may kikitain ka sa YouTube. Mga boss. <laughs> Biruhi mo. No? Um, hindi lang maituloy-tuloy, mga kababayan, ng ating presidente yung kanyang sinasabi. Kadalasan naman, halos, halos 95% naman po mga bossing. Eh, napaka fluent ng ating presidente na magsalita. Pero, sila hahanapin nila yung, yung nauutala, hahanapin nila yung pahintuhinto. just Diyos ko naman po. <laughs> Ganyan nyo gustong papaniwalain ng taong bayan sa inyo? No? ganyan yung gustong paniwalain ng taong bayan sa inyo? Yung mga simpleng mga tipong ganitong mga video, tapos gusto nyo ipamuka sa taong bayan na nagdudurog ang ating presidente? <laughs> ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Mga boss. Hmm. Kaya po ah, um, si General Boron, ayan, no? nung si Acorda, mga kababayan, eh talagang tinuluyan sila. Ako hindi hindi ko mas hindi ko sasabihin na nagbalat si Buya si General Acorda doon sa pagkakaso sa kanila. Mga boss, no? Hindi mo masasabing nagbalat si Buya si General Acorda doon, mga kababayan. Kasi yung vlog talaga ni Pulboron noon, mga bossing, ano po? Yung vlog talaga ni Pulboron doon, mga kababayan, is ano, talagang nakakatakot. Talagang tatakutin, matatakot ang taong bayan. Iisipin mo, yung AFP at PNP bumabaklas na ng suporta, pinagre na si PBBM. Iisipin mo ganun, anak ng tinapa. Pagpapanik ang taong bayan doon. Kaya talagang kailangan gawa ng paraan. No? Gawa ng paraan o ibig sabihin, huwag palagpasin mga kababayan. Sorry, eto kagaya nito, lumagpas si Sorry po Ma'am Annie Joey, lumagpas, nakita ko lang, sabi ko. May nakasulat dito, "start um message." Ano kaya 'yun? Kasi talagang hindi ako mabulatlat dito, mga kababayan. Yung team natin, yung team MR ang mabulatlat dito, no? Salamat po sa inyong super sticker. Lutang na lang. Oh, lutang na lang ang maniniwala sa polboron kung talagang meron. Pag ipinalabas na nila, bakit pinapatagal pa? Eh kasi nga po, mapuputol agad, no? mapuputol agad. Pagka pinalabas nila, tapos nakita ng taong bayan, uy, ay yan ah. Uy, alaos wenta yan ah. Uy, ginawa-gawa lang nila yan ah. Backfire na po sa kanila yon. Sila po ang mumurahin ng taong bayan, kagaya po ng pagmumura nila sa ating mga presidente. Ah, sa ating presidente. Oh. Ganun lang po yon. Kaya naman pinapatagal, Siyempre, para matagal din po yung pag-aabang ng taong bayan. Araw-araw aabangan. -araw, ano? Ganun lang po yun, mga kababayan. Pang-apat nating topic! Oh. Wala na si boss. Siguro gumawa na ng content para sa atin. Ano? Boss, gumagawa ka na ng content. Make sure, ha, huwag kang titira o huwag kang bibira ng ano, ng, um, kumbaga, itsura natin dalawa. wag dehado ka dun. <laughs> Dehado ka don Wag, ha? Okay? Wag kang babanat ng... Ito, si Mark Ramos, ganito. Eh, ang papangit niyo na. Wag. Dehado ka don boss. <laughs> Baka mismo subscriber mo yung ano sa sa'yo. Yung mga magsalita sa'yo. Tigas naman ang mukha nito. Bumabanat ng ano. <laughs> Pang-apat po natin, mga kababayan. Asan ba yun? Ayan o, yung nasa ilalim. Hindi ito Gcash number, yung tumatakbo na yan. Kaya walang online limos dito. Hindi kaila, hindi natin kailangan ng palipad dito, pero pasalamat pa din tayo sa mga um, nagsisend nung mga, nung mga, ayan, yung mga pakulay o, yung mga super sticker nila. Salamat pa din po. At na-appreciate pa din po namin yun. Kaya lang, hindi na din po kailangan. No? Pero appreciated po. No? Pastor Otot! ay nasaktan si ano pangalan noon J Gebara J Gebara to? 'yun nasaktan 'yun loko to ha <laughs> gago de pastor lang si pastor kakasuhan daw po si Risa Ontiveros mga kababay. <laughs> di ba mas unang kasi kasuhan ni pastor yung sa Tambak na kaso niya kaso sa Estados Unidos na pinagpipilian po ng mga DDS vlogger na na? Ito ang pastor namin, inaabangan lang yung hearing. Pero ang katotohanan po, eh sila yung nag-uudlot ng hearing sa Estados Unidos. Ano sabi ng mga lawyers nila? benteng lawyers? 20 Bente pa yan ah. Oh. Mado ba namang isang kaso, limang lawyer? Kung may limang kaso si Pastor K. oh, taga-apat sila. Kung may limang kaso si Pastor Kibuloy, tapos 20 oh. Kung apat, o oh, taglilima sila. Di ba? Mga kababayan. Oh. Ang inaano nila, mga bossing, ang sinasabi nila pilit, si pastor namin, o oh, yung kinaso nila sa Amerika. Si pastor ang nag-aantay sa amin. Ah, si pastor ang nag-aantay sa hearing. Di ba? mga kababayan. Pero ang katotohanan po, tingnan nyo sa balita o tingnan nyo, balikan nyo yung mga vlog ko, mga boss. Na ipakita natin doon na sila po talaga, no? Ang nagpo-postpone nung kaso ni Pastor. Mga kababayan. Oy Jay, kung hanggang na ngayon nanonood ka pa, kagaya ng sinabi ko kay Jing. Medyo ano ka, medyo voluptuous ka, no? <laughs> Ay, naintindi mo ba yon? Medyo healthy, healthy eh. Mukhang abab um, above, above um, ano yung ano mo, yung, sorry ha, bilang nagsasalita na trainer. Oh. Eh, nakita naman natin sa itsura ni Jay, mukhang mataas yung percentage ng pads niya. No? Kung sakali na nanonood ka pa din dyan, Kumuha ka nung pampakalma o kumuha ka nung pampababa ng presyon ng dugo, ilagay mo dyan sa gilid mo. <laughs> ilagay mo sa gilid mo, baka mangisay ka din diyan, 'no? Oh, baka maatake ka din diyan. Ha? Eh pa yung kaibigan lang yan. Okay? Pa yung kaibigan lang yan. So ngayon, Nasa na ba tayo? <laughs> nasa na ba tayo, 'no? Nakakatawa ito, sabi ni Alex palikpik. Nakakatuwa ito, body shaping ng body shaming na ngayon. Bilang personal instructor po, fitness instructor, mga kababayan. Talagang um, rekta po namin sinasabi 'yon. Diretso namin sinasabi 'yon. Bakit? Kaligtasan po ng tao 'yung maliligtas doon. Pag hindi namin sinabi, 'yung katotohanan, ano, lolokohin mo 'yung mga tao na, "Oy, hindi ka mataba." Ah, okay, okay naman pala ako. Healthy naman pala ako eh. 'Di ba? Kasama po sa trabaho namin na idirekta na sabihin kung ano po yung kalagayan ng tao, mga kababayan. No? Kasama po namin ano yun. Kapag hinayaan lang namin yun, mamaya ako pa dahilan nung pagka high blood niyan, gumanon ganon niyan din. <laughs> Di po ba? <clears throat> o, pang-apat natin. Yun nga po. Di ba, mga kababayan? Um, sila po yung dahilan So ngayon, kakasuhan. Ha? Kakasuhan si bisa Ontiveros? Para ano? Yan ang nakikita ko na hindi uubra, mga bossing. Yan ang nakikita ko na hindi uubra. Mas uunahin po, no? Nadinggin muna yung mga um, yung mga reklamo kay Pastor Kibuloy, mga kababayan, bago yung ano. Kasi parang magmumuka, ganito na lang yan eh. Rest back. O nire-rest back mo kasi um, hinahayaan at tinut uh, pinapakinggan yung mga reklamo ng mga maliliit na tao. Ganon. No? O gusto mo kasuhan si Risa Ontiveros kasi, in, kasi siya yung namumuno para pakinggan yung mga reklamo sa'yo. Ganon ang magiging dating niyan, mga boss. ba? Diba? Sabi dito, wala kang live, boss Mark, na walang nagmamahal na basher sa'yo. Di ka nasisiro. Eh, lagi naman pong ano eh. Lagi, na lang po, lagi naman pong hinahayaan lang natin na pumasok. Sabi ni Sir Maynard, I have a feeling the pulboronic video will not only put an end to Bongbong's political existence, but worse, bring humiliation to the entire nation. Ang problema, alaos pa din po. No? Ang problema, um, ginagamit na lang nilang pang uuto no? sa mga viewers nila para tuloy-tuloy yung kanilang mga viewers. Mga bossing. Nagsipasok na mga iyakin pag pinatulan. <laughs> so, Risa, kak kakasuhan ni Pastor Kibuloy? Matagal pa siguro yan. No? Matagal pa siguro yan kung sakali na maipurso yan. Pero ngayon, wala. Sorry. Blanco yan. Buta yan. Bakit? Iisipin lang niya na, oh, re -re -re baka ka kasi gustong marinig ni Riza Ontiveros yung mga nagre-reklamo. Ganun lang po yan, mga kababayan. Panglima natin. <coughs> Panglima, nasa na ba yon? Pasta magagalit sila sa akin. Tinawag ni mga na pastor tot Eh si Pacquiao nga, tinawag na hindi totoong ano eh, pastor si pastor eh. Di ba? PBBM, da, eto yan. PD, PBBM, damay sa war on drugs, mga kababayan. So ngayon, siguro tinatarget target na din. <laughs> Next target ko to. Akala oh, mo naman. Boss, may bilang ka ba sa ano? Sa political blogging? Hindi namin alam. <laughs> Hindi ko alam na may bilang pala yun sa political vlogging. Ano? Sorry ah. Sabi ko nga sa inyo, po, wag sa politika. Mahirap sa politika. No? Yung sura, pwede sa comedy. Ayan. Madami na pong nawalang naubos. Naubos na po yung mga comediante natin. P Bakit nasabi ko tong PBBM, damay sa war on drugs, mga kababayan? Una po, mga bossing, syempre ang dabaw ay sakop pa din ng bansang Pilipinas, mga kababayan. No? sako pa din ng bansang Pilipinas. So kapag nag-count po as a Philippines, as a isang buong bansa, war on drugs tapos lumobo nang lumobo yung war on drugs doon sa sa Davao, mga kababayan, syempre makaka 'yan. Eh, hindi naman hindi naman kumbaga pag pinag-usapan Pilipinas, PBBM, hindi naman basta Duterte, mga bossing. No? Nakakalungkot isipin na talagang mabibilang sa ating Pangulo yan. Which is, gusto ko po kayong um, sabihan na, wait, hindi po ano yan ha, um, ayaw po ng ating Pangulo yung ganyang estilo. Kaya nga po, no, itong PNP, ang ating pambansang kapulisan, mga kababayan, ang ating pambansang kapulisan, mga kababayan, eh pinatawag na o oh, nakasuspende muna yung ilang mga kapulisan na talaga namang um, um, hindi natin sasabihin na may sabit na. No? Hindi naman tayo judgmental dito. Hindi natin sasabihin na ganun. Pero yung mga na, nararamdaman nila nakasama kasama doon sa operasyon na yon kung may pagkukulang, mga kababayan. Kung may pagkukulang. Ayan naman po. No? Dahil siyempre, sabi nga ng kapulisan, oh, above one is too many. Eh yung topits, pito, mga kababayan. Umpisa nung January 1 hanggang pang sa kasalukuyan na March 25, 28. Oh. Kung i-divide <laughs> mo, siyam, no? Kada buwan, mga bossing. So sana, lagi nating ipapaliwanag sa mga tao na ang ating presidente ay hindi pabor no? doon sa madugo na laban sa droga, mga kababayan. Ayaw ng ating Pangulo yan. Pro-life ang ating Pangulo, mga kababayan. No? Maraming Pilipino din po, mga bossing, yung talagang hindi, uh, mas okay sa amin na hulihin yung maliliit, sugpuin yung malalaki, no? Or kahit pa paano, yung malalaki ay talagang makulong ng habang buhay, mga kababayan. Pero yung ikaw, dahil parang, oh, lagbo na ako sa politiko ko, lagbo na ako. Bakit kung ikaw, ganon, eh magpapopost ka mag mag maglalagay ka ng maglalagay ka ng ano diyan ng ano ba 'yon? Um, more, more, more. Seven more na nako mga bossing. Kagaya nyo po, no? Ang buhay ng bawat isa sa atin ay napaka-importante. Ang buhay ng bawat isa sa atin ay mahalaga, mga kababayan. Isipin mo na lang. Yung iba, may mga pinapakain pamilya. Yung iba, 'no sila ang inaasahan ng kanilang pamilya mga boss may mga pagkakatao ah meron pa din pong pagkakataon na magbagong buhay ang mga 'yan kaya po sa akin mas better mas okay yung tipo bang um sige hulihin tapos i-rehab mga boss hindi yung tipong bang ikaw nang laban, na laban, ng laban, lahat ng laban, pito ng laban. No? Lahat ng laban. So yun po ang gustong tanungin ng ating pambansang kapulisan. Mark, meron bang sakit si General Macanyas Jr.? Matamlay kasi siya eh. Magsalita at parang hinahabol ang hininga habang ibinabalita na madedemanda daw si Risa Ontiveros. Hindi ko po alam ang ramdam ko lang po eh tingin ko na apektuhan do sa pagkakaso no ni ni General Acorda sa kanila mga kababayan. Eh kahit sino naman pong makasuhan mga bossing eh kahit sino naman pong makasuhan eh talagang may stress po mga kababayan nakakalungkot po sa part ni General no sa ganong edad niya eh haharap pa siya o may stress pa siya dapat yung mga mga ganyan pong edad, medyo ano ka na lang yan. Chill-chill ka na lang, no? Magbalita ng tama, magbalita ng totoo, which is po yung, yung, yung ibinlang din po nila na yon no? Eh, sabi nila, sabi niya, opinion ko lang yun eh. Pero makita mo, nandun yung mukha ni, ano, ni General Broner, tsaka ni, ano, ni Acorda, mga kababayan. Ay nako. Dapat po yung mga ganyang pan, um, it, ganyang panahon niya, chill-chill na lang siya diyan, ano? So, 'yan, PBBM, madadamay po 'yan, mga kababayan. Lagi po nating i-explain doon sa mga tao na oh, tingnan mo nung panahon ni Pangulong Bongbong Marcos eh, ang taas din ng ano, ng tegihan da, doon sa kontradroga, no? Lagi po nating i-explain ako sa Davao 'yon. No? Sila yung nag-ano doon. At uh, sabi ko nga, mga kababayan, simula ngayon, no? Yung mga ibinabalita na natetegi, magka-countdown ako, mag magtitik ako, isa-isa, no? para na kapag yung tipo bang sinabi, oh! Noong panahon ni PBBM, mamtaas taas din nung nategi sa War on Drugs, so, oh. Oh. Meron tayong patunay. Di ba? Hindi yun tayo magsasalita lang dito, salita ng salita, tapos wala tayong patunay mga kababayan. So, yun lang po. Tayo, um, okay na po yun, mga kababayan. 53 minutes. Hindi naman po natin kailangan umabot ng tatlong oras dito para mag-vlog, eh, you no? Know? 45 minutes, sasayaw-sayaw. 45 minutes, eh, waiting. Oh, 100 subscriber. Oh, share-share muna tayo. Share-share muna tayo. Oh, after uh, 30 minutes, 200 palo. 200 viewers. Oh, sayaw-sayaw muna. Ganito, ganito. Ayan po, ano? Napakalupit po ni Basta Duterte, ano? Ilan na ba viewers? 430. Oh, mamaya, sayaw, sayaw, no? Ganun ulit. 45 minutes, ganun. Ayun ako. Napagahalataan kayo dyan, ano? Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. <laughs>